Ang lihim sa gubat ni. Isang tahimik na gabi sa gitna ng makapal na gubat, tahimik na nakaupo si Althea sa ilalim ng isang matandang puno. Nakayuko ang kanyang ulo, at tila ang bigat ng mundo ay nakapatong sa kanyang balikat. Lumikha ng banayad na musika ang mga huni ng kuliglig at ang hangin na humahampas sa mga dahon, ngunit walang tunog na nakakapawi ng sakit sa kanyang puso. Si Althea ay nagtatago sa gubat. Hindi siya nagtatago mula sa mga ligaw na hayop o mga kalaban. Nagtatago siya mula sa sakit, mula sa mga alaala ng nakaraan, at sa isang pusong winasak ng isang pag-ibig na naglaho. 3 buwan na ang nakalipas nang iwan siya ni Mateo, ang lalaking kanyang minahal ng buong puso. Ang kanilang pagmamahalan ay tila isa sa mga kwento mula sa mga nobela, mabagal ang simula, ngunit nang dumating ang araw na bumukas ang kanilang mga puso para sa isa't isa, mabilis itong nagningning tulad ng mga bituin sa gabi. Subalit tulad din ng mga bituin, ang kanilang liwanag ay naupos at naglaho sa isang iglap. Nalaman ni Althea na may ibang mahal na si Mateo, isang babaeng kanyang nakilala sa lungsod. Sinubukan niyang labanan, sinubukan niyang magpakatatag, ngunit bawat hakbang na ginawa niya ay tila ipinako siya sa kanyang sariling pagdurusa. Hanggang sa dumating ang araw na iniwan siya ni Mateo nang walang paalam, na parang isang dahon na tinangay ng hangin. Doon nagsimula ang pag-iwas ni Althea sa mundo. Nilisan niya ang kanilang bayan, dala ang matinding kirot at pagkalito. Nagpunta siya sa gubat, isang lugar na tanging katahimikan ang makakasama niya. Ang gubat na ito, na dating lugar ng kanilang masasayang alaala, ngayon ay naging kanlungan niya sa paglayo mula sa sakit. Habang nasa gitna ng pagninilay, narinig niya ang mga yabag ng isang tao. Hindi siya nagkamali, si Mateo yon. Nakita niya ito mula sa di kalayuan, naglalakad patungo sa kanya. Ngunit sa halip na takot o puot, isang kakaibang pakiramdam ang bumalot kay Althea. Naisip niyang harapin ang kanyang kwento, ang mga sugat ng nakaraan ay hindi nagagamot ng pagtatago. Minsan, kailangan mong humarap sa kung ano ang nagwasak sa iyo upang maghilom. Lumapit si Mateo at sa kanilang muling pagkikita, may mga luhang bumuhos mula sa mga mata ni Althea, hindi dahil sa galit o sakit, kundi dahil sa wakas ay natutunan na niyang pakawalan ang mga alaalang gumagapos sa kanyang puso. Sa gubat na yon, sa gitna ng mga puno at sa ilalim ng mga bituin, natutunan ni Althea na ang tunay na kalayaan ay hindi mula sa paglayo, kundi sa pagtanggap at pagpapatawad, hindi lamang kay Mateo, kundi pati sa kanyang sarili. Dito nagsimula ang kanyang bagong paglalakbay. Nakatayo si Althea at si Mateo sa gitna ng gubat, tahimik, ngunit puno ng damdamin ang hangin. Si Mateo, na may bahid ng pagsisisi sa kanyang mga mata, ay tila hindi malaman kung paano sisimulan ang mga salitang nais niyang iparating. Samantalang si Althea, bagaman matagal nang iniiwasan ang sandaling ito, naramdaman niyang ito na ang tamang oras para buuin muli ang sarili. Althea, bulong ni Mateo, basag ang kanyang tinig. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Pero gusto kong malaman mo na nagkamali ako. Nasaktan kita at walang sapat na salita para itama yon. Alam kong baka huli na, pero nais kong humingi ng tawad. Tahimik si Althea, pinapakinggan ang bawat salitang bumabalot sa kanilang paligid. Hindi niya inasahang maririnig muli ang boses ni Mateo, lalo na sa mga salitang ito. Sa loob ng kanyang puso, bumangon ang mga alaala, ang masasayang araw, ang mga tawanan, pati na rin ang mga gabi ng pagluha at sakit. Ngunit ngayong narito na si Mateo, napagtanto niyang hindi na siya ang parehong babae na iniwan nito. Hindi madali para sa akin ang lahat ng ito, Mateo, sagot ni Althea, may katatagan sa kanyang boses. Minahal kita ng buong buo, at noon, hindi ko akalaing masasaktan ako ng ganito. Pero alam mo ba? Sa 3 buwan na to, natutunan kong hindi ang pagkawala mo ang sumira sa akin. Ako ang nagpahintulot na masaktan ako ng sobra. Napalunok si Mateo. Alam niyang totoo ang mga salita ni Althea, hindi lang ang ginawa niya ang nakasakit sa babae, kundi pati ang kakulangan nito sa pagpapahalaga sa kanyang sarili. Ano ang ibig mong sabihin, Althea? Tanong ni Mateo, puno ng kaba. Akala ko noon na kapag nawala ka, mawawala na rin ang halaga ko. Kaya't nang iniwan mo ako, nawala ako, hindi dahil sa'yo, kundi dahil hinayaan kong maging ikaw ang mundo ko. Pero natutunan ko dito, sa gubat na ito, na hindi ako kailangan ng iba para maging buo. Kailangan ko lang ang sarili ko. May kakaibang liwanag sa mukha ni Althea. Ito ang unang pagkakataong naramdaman niyang tunay na nakalaya siya mula sa mga tanikala ng nakaraan. Masakit pa rin ang alaala, ngunit hindi na ito kasing bigat ng dati. Hindi na ito hadlang sa kanyang pag-ahon.
Napabuntong hininga si Mateo, ramdam ang bigat ng mga ginawa niya. Nais kong bumawi, Althea. Nais kong magsimula muli. Patawarin mo ako. Saglit na tumahimik si Althea, tinitimbang ang lahat. Alam niyang ang pagpapatawad ay hindi simpleng bagay, ngunit hindi ito tungkol kay Mateo. Ito ay para sa kanya, ang pagpapatawad ang magiging daan para tuluyang makalaya. Pinapatawad kita, Mateo, malumanay niyang sabi. Pero hindi ibig sabihin na kaya kong bumalik sa dati. Natutunan ko nang mahalin ang sarili ko at hindi ko nais mawala yon muli. Maaring mapatawad kita, ngunit kailangan ko ring piliin ang sarili kong kapayapaan. Nagulat si Mateo sa mga salita ni Althea, ngunit naramdaman niyang ito ang tamang desisyon para sa kanila. Sa halip na magpumilit, umiti siya ng bahagya at yumuko. Salamat, Althea. Salamat sa pag-unawa. Naway matagpuan mo ang kaligayahan na nararapat sa iyo. At sa ilalim ng liwanag ng mga bituin, naglakad si Mateo palayo, dala ang mga alaala ng kanilang nakaraan. Si Althea naman ay nanatili sa gubat, ngunit sa pagkakataong ito, hindi na siya nagtatago. Siya'y nasa kalayaan na, handa nang harapin ang bagong kabanata ng kanyang buhay, mag-isa ngunit buo. Natapos ang kwento ng isang pusong nasugatan, ngunit nagsimula naman ang kwento ng isang pusong naghilom at muling bumangon. Habang lumalayo si Mateo, naramdaman ni Althea ang pagaan ng kanyang dibdib. Ang mga buwan ng kirot at pag-iisa sa gubat ay nagturo sa kanya ng isang mahalagang aral. Ang tunay na kalayaan ay hindi makakamit sa pag-iwas o pagtatago. Ito'y nagmumula sa pagtanggap sa sakit, pagkatalo, at sa mga pagbabago sa buhay na minsan ay hindi natin inaasahan. Sa kabila ng lahat, napagtanto niyang hindi kailangang bumalik sa dati upang maging masaya. May bagong liwanag na sumilay sa kanyang puso, liwanag ng sarili niyang pagmamahal at pagkilala sa kanyang sariling halaga. Nakatayo siya sa tabi ng matandang puno, ang parehong punong naging saksi sa kanyang mga luha at mga pangarap na muntik nang maglaho. Ngayon, wala nang bigat sa kanyang puso. Tila ang buong paligid, mula sa mga dahon na sumasayaw sa hangin hanggang sa mga bituin sa kalangitan, ay umaawit ng bagong simula para sa kanya. Muli siyang huminga ng malalim, pumikit, at ramdam niyang handa na siyang iwan ang gubat. Handa na siyang bumalik sa kanyang buhay, hindi bilang isang babaeng nasaktan, kundi bilang isang babaeng matapang, buo, at handang harapin ang mga bagong hamon ng mundo. Sa kanyang paglakad palabas ng gubat, nakatanaw siya sa isang malawak na bukirin na naliligo sa liwanag ng araw. Ang pag-ibig na minsang nagwasak sa kanyang puso ay naging bahagi na ng kanyang nakaraan, isang kwentong natapos, ngunit nagsilbing aral para sa kanyang mas maliwanag na kinabukasan. Walang kapantay ang kaligayahan sa puso ni Althea. Alam niyang anuman ang harapin niya mula ngayon, kaya niyang lampasan. At sa wakas, naramdaman niyang ang gubat na minsan ay naging kanyang taguan, ay naging kanyang kanlungan, isang simbolo ng kanyang lakas, tapang, at ang muling pagkabuo ng kanyang puso. Tapos na ang kanyang kwento ng pag-iisa, ngunit nagsisimula pa lamang ang kanyang kwento ng pag-asa at bagong buhay.